Miss Love. Ako po si Noel. 31 taong gulang. May gitulong taon ng konduktor ng bus na bumabiyahe mula probinsya papuntang Maynila. Hindi madali ang trabaho namin. Maagang gigising, mahabang oras sa kalsada, at kung minsan ay halos hindi na namin makita ang sariling pamilya dahil sa mga sunod-sunod na biyahe. Pero kung may isang bagay na nagpapagaan ng trabaho ko, yun ay ang pagkakaroon ng mabuting kasama. Si June. Siya ang driver na kasama ko sa halos lahat ng biyahe namin sa nakalipas na 5 taon. Magkaibigan kami. Hindi man kami magkapatid sa dugo, parang ganoon na rin ang turingan namin. Marami na kaming pinagdaanan. Mga gabing inaantok na kami pareho, pero kailangan pa rin bumiyahe. Mga pasaherong pasaway, mga aksidenteng muntik na naming masangkutan, at maging ang mga problema sa buhay. Lahat iyon sabay naming nalampasan. Si June ay mas matanda sa akin ng ilang taon. Tahimik lamang siyang tao pero mabait. Pamilyado na siya. Pero isang kasalanan, Miss Love, ang magagawa ko sa kanya. Isang pagkakasala na hindi ko alam kung paano ko ba tatapusin. Dahil habang magkasama kaming bumabiyahe, unti-unti ko namang inaagaw sa kanya ang asawa niya. Magandang araw po sa inyo, Miss Love, at sa lahat po ng listeners ng channel mo. Dumulog ako sa programang ito para ikuwento rin sana ang aking buhay pag-ibig at pagkakamali. Humihingi na rin ako ng payo kung ano bang pwedeng maging solusyon ko sa problemang kinakaharap ko ngayon. Dahil sa totoo lang, Miss Love, mahirap pigilan at turuan ng puso kung sino ang iyong mamahalin. Madalas niyang ikuwento noon ang asawa niyang si Ina. Masarap magluto yun, Noel. Madalas niyang sabihin kapag kumakain kami sa terminal. Kung minsan dumalaw ka naman doon para makilala mo din siya. O kaya naman, mabait din yun. Wala akong maipipintas sa kanya. Palagi siyang nakangiti kapag tungkol sa pamilya niya ang usapan. At sa totoo lang, hangang-hanga ako sa kanya. Isa siya sa mga lalaking inuuna ang pamilya bago ang sarili. Ako? Heto? Single pa rin. May mga naging relasyon naman ako noon pero walang nagtagal. Kaya kadalasan, trabaho at bahay lang ang mundo ko. Lumipas ang mga taon na ganoon ang takbo ng buhay namin. Hanggang sa isang araw, hindi pumasok noon si June. Pagdating ko sa terminal, ibang driver ang naka-assign sa akin. Nagtaka ako kaagad. Bihira kasi siyang umabsent. Kahit may sakit ngayon, madalas pumapasok pa rin. Kumusta si June? Tanong ko sa dispatcher. May sakit daw pinahinga muna. Tumango naman ako. Pero buong araw hindi mawala sa isip ko ang kaibigan ko. Hanggang sa lumipas na rin ang ilang araw, hindi pa rin siya pumapasok. Pagkatapos ng biyahe ko noon kinagabihan, nagpa siya akong dumaan na lang sa bahay nila para kumustahin siya. Hindi pa ako nakakapunta roon kahit kailan. Pero alam ko lang ang lugar dahil minsan ay naituro niya sa akin yon habang bumabiyahe kami. Bandang 6:00 ng gabi nang makarating ako sa kanila. Simple lang yung bahay nila. Malinis at maaliwalas ang paligid. Kumatok ako. Ilang segundo lang ang lumipas, bumukas na ang pinto. At doon ko siya unang nakita, Miss Love. Ang asawa na tinutukoy ni June. Si Ina. Parang biglang huminto ang mundo ko nung makita ko siya noon, Miss Love. Hindi ko alam kung ilang segundo akong natigilan. Matangkad siyang babae. Maputi at mahaba rin ang buhok. At kahit simpleng pangbahay lang ang suot niya ng mga oras na yon, kitang-kita pa rin ang natural niyang ganda.
Ngumiti siya ng magalang. Magandang gabi po. Ano pong kailangan nila? Tanong nito. Napakurap ako. Parang tsaka lang bumalik ang ulirat ko. Si June po, ma'am. Nandyan ho ba? Tanong ko. Kayo po ba si Noel? Tanong niya. Nagulat pa ako. Kilala niyo ho ako? Ngumiti naman siya. Palagi kayong nikukwento ng asawa ko. Sabi niya nga baka one of these days pumunta po kayo. Lalong lumawak ang ngiti niya. At hindi ko maipaliwanag kung bakit parang may kakaibang pakiramdam akong nararamdaman sa dibdib ko. Pasok po kayo. Tumango naman ako. Pagpasok ko sa sala, agad kong nakita si June na nakahiga sa may sofa. Mukhang mahina pa rin. Aba, June. Napangiti ako. Buhay ka pa pala. Bigla itong natawa. Gago ka talaga. Naging magaan ang usapan namin. Nagkwentuhan kami tungkol sa trabaho. Paminsan-minsan ay lumalabas si Ina mula sa kusina para magdala ng tubig o pagkain. At sa bawat pagdaan niya, hindi ko maiwasang mapatingin. Hindi dahil may ginagawa siyang kakaiba, kundi dahil sa simpleng presensya niya. May mga taong maganda, Miss Love, pero mayroon ding mga taong may kakaibang dating. At isa na roon, si Ina. Makalipas ang ilang minuto ay nagain siya ng merienda. Naku, salamat po. Sabi ko. Wala yon. Umupo siya sandali sa kabilang silya. Doon ko mas napansin kung gaano siya kasimpleng magsalita. Walang arte, walang kolorete ang muka, at napakagaan kausap. Kaya siguro mahal na mahal siya ni June. At habang nakatingin ako sa kanilang mag-asawa, may kung anong pakiramdam ang biglang sumiksik sa isip ko. Inggit. Hindi kay June bilang driver, hindi rin sa bahay niya, hindi sa pera niya, kundi sa asawa niya. Sa pagmahal na meron siya, sa taong naghihintay sa kanya araw-araw, sa taong nag-aalaga sa kanya kapag may sakit siya. Matagal na panahon na rin kasi, simula nung maramdaman kong may nagmamalasakit sa akin ng ganun. Nang gabing iyon, Miss Love, nagpaalam din ako kaagad. Kailangan mo nang gumaling, sabi ko kay June. Oo naman. Tinapik ko ang balikat niya. Pagkatapos ay tumingin ako kay Ina. Salamat po sa pagkain. Ngumiti siya. Mag-iingat po kayo. Simple lang ang mga salitang yun, pero hindi ko alam kung bakit hanggang sa pag-uwi ko ay paulit-ulit ko pa rin naririnig sa isip ko ang boses niya. Pagdating ko sa bahay, agad akong humiga. Pero hindi ako makatulog. Hindi si June ang nasa isip ko noon, kundi ang misis niya. At doon na ako kinabahan. Dahil alam kong mali yun. Kaibigan ko si June. Parang kapatid na ang turing ko sa kanya. At ang huling bagay na dapat kong gawin ay tingnan ang asawa niya sa ibang paraan. Kaya pilit ko yung inaalis sa isip ko. Pinilit kong matulog. Pinilit kong kalimutan ang nakita ko. Ngunit habang nakapikit ako sa dilim ng aking silid, isang katotohanan ang unti-unting pumapasok sa isip ko. Merong babaeng nakakuha ng atensyon ko. Pero ang mas masakit na bahagi, hindi siya malaya. Dahil siya ang asawa ng kaibigan kong si June. Lumipas ang araw, nakapasok din si June. Gumaling na siya at muli kaming nagkasama sa biyahe araw-araw. Pareho pa rin ang ruta namin. Pareho pa rin ang mga kwentuhan namin kapag nasa terminal. Pero ako, hindi na pareho. Dahil kahit anong pilit kong alisin sa isip ko si Ina, hindi ko magawa. Minsan, habang nagkakape kami ni June sa terminal, napapaisip ako. Kumusta kaya siya ngayon? Ano kayang ginagawa niya? Nasa bahay nila kaya siya? Nagluluto? Nanunood ba ng telebisyon? Paulit-ulit na bumabalik ang mukha niya sa isip ko. At habang tumatagal, lalo akong nahihirapan.
Isang gabi, matapos ang biyahe namin, napatingin ako sa Facebook. Nakita ko ang pangalan niya, Ina Santos. Matagal akong napatitig sa profile niya. Hindi ko alam kung bakit. Alam kong mali dahil asawa siya ng kaibigan ko, pero hindi ko rin maitatanggi na gusto ko siyang makausap. Hanggang sa hindi ko na malaya na napindot ko ang message. Napabuntong hininga ko. Nag-isip ako ng ilang minuto. Pagkatapos ay nag-type. Kumusta po kayo? Walang mali siya kong sabi. Walang kakaiba. Pero halos 5 minuto kong pinag-isipan bago ko yun sinend. Pagkatapos noon ay binaba ko agad ang cellphone. Kinakabahan talaga ako. Pakiramdam ko ay may nagawa na agad akong bawal. Lumipas ang halos kalahating oras. Biglang tumunog ang cellphone ko. Doon ay nag-reply siya. Mabuti naman po, kayo. Napangiti ako. Hindi ko alam kung bakit pero napangiti talaga ako. At doon nagsimula ang lahat. Nung una, simpleng usapan lang naman. Usually tungkol lang kay June, sa trabaho namin, mga simpleng bagay lang. Pero habang tumatagal, humahaba ang mga pag-uusap namin. Minsan pagka-uwi ko galing biyahe, may message siya. Minsan naman ako ang nauunang mangumusta. At bago namin namalayan, naging parte na yon ng araw-araw naming routine. Umaga, tanghali, gabi, nag-uusap kami. Nakakain ka na? Itatanong ko. Oo. Kakatapos lang magluto. Kayo, kumusta kayo dyan? Napagod ba kayo sa buong biyahe ninyo? Oo, pero sanay na kami ni Paring June. Ganon? O sige, mag-iingat kayo palagi ha. Mga simpleng salita lang. Pero unti-unti, nagkaroon niyo ng ibang kahulugan para sa akin. Dahil matagal na panahon na rin mula nung may taong regular na nangungumusta sa akin. At naramdaman kong ganun din siya. Isang gabi, habang nakiga ako sa kama, bigla siyang nag-chat. Gising ka pa? Oo naman. Hindi ako makatulog eh. Bakit? Wala naman. Napangiti ako. Nasaan si June? Natutulog na. Matagal akong nakatitig sa mensahe niya. Hindi ko alam kung bakit parang may kakaibang saya akong nararamdaman. Nagpatuloy ang usapan namin hanggang madaling araw, Miss Love. At mula noon, halos gabi-gabi na kaming nag-uusap. Mas nakilala ko siya. Nalaman ko rin ang mga hilig niya sa buhay. Nalaman ko kung gaano siya kasipag, kung gaano niya kamahal ang anak nila, at kung gaano niya pinapahalagahan ang pamilya nila. Iyon ang dahilan kung bakit lalo akong naguguluhan. Dahil habang mas nakikilala ko siya, lalo lang akong nahuhulog. At alam kong hindi pwede, pero wala akong magawa. Dahil mahirap turuan ang puso. Minsan, habang nasa biyahe kami ni June, tumunog ang cellphone ko. Si Ina, nag-chat. Napatitig ako sa screen at hindi ko na malaya na nakangiti na pala ako. Uy, may girlfriend ka na. Biro ni June. Agad kong binulsa ang cellphone ko. Naku, wala. Natawa siya. Dapat nga mag-asawa ka na rin eh. Napilitan akong ngumiti. Kung alam lamang niya ang laman ng isip ko. Kung alam lamang niya kung sino ang kachat ko. Baka hindi siya tumatawa. Lumipas pa ang mga linggo at mas naging madalas ang usapan namin. May mga pagkakataong inaabot kami ng 12:00 ng gabi. Minsan nga 1:00 pa. At habang tumatagal, nararamdaman kong nagiging espesyal na siya sa akin. Hindi na siya basta asawa ng kaibigan ko. Hindi na lang siya basta kakilala. Naging bahagi na siya ng buhay ko. Kapag nga hindi siya nagme-message, Miss Love, parang may kulang. Kapag matagal rin siyang nagre-reply, nababahala ako. At alam kong delikado na yon.
Habang nag-uusap kami isang gabi, nagpadala siya ng larawan, katabi ang isang halaman. Nakangiti. Simple lang ang suot niya, pero halos ilang minuto akong nakatitig doon. Ang ganda ng mga halaman mo ah. Sabi ko. Nag-reply naman siya agad. Halaman lang ba? Parang tumigil ang mundo ko. Hindi ko alam kung biro yon o may ibang ibig sabihin. Napangiti ako. Pero mukhang mas maganda yung nag-aalaga sa mga halaman. Ilang minuto siyang hindi nag-reply. Kinabahan na ako kasi baka sumobra ako. Baka mali na yung nasabi ko. Pero maya-maya ay may dumating na mensahe. Salamat. At may kasunod pang heart na emoji. At doon ko unang naramdaman na may nagbago. Dahil mula noon, mas naging magaan ang mausapan namin. Naging mas madalas ang biruan. Mas madalas na kulitan. At napunta sa landian. At minsan, pakiramdam ko ay hinihintay na rin niya ang mga mensahe ko. Pero kasabay ng lahat ng iyon ay ang konsensya ko. Tuwing makikita ko si June, tuwing magkasama kami sa biyahe, tuwing tatawagin niya akong kaibigan, pakiramdam ko ay may tinatago akong mali sa pagitan namin. Wala pa mang nangyayari higit sa usapan. Hindi pa man kami nagkikita ng kaming dalawa lang. Pero alam kong may linyang unti-unti na naming nilalapitan. At pareho naming alam yon. Isang gabi, Miss Love, bago ako matulog, tumunog muli ang cellphone ko. Si Ina ay may isang mensahe. Napangiti ako noon. Pero kasabay noon ay may kakaibang kaba sa dibdib ko. Dahil alam kong hindi na ordinaryong pagkakaibigan ang namamagitan sa amin. At habang nakatitig ako sa screen ng cellphone ko, isang tanong ang paulit-ulit na umiikot sa isip ko. Hanggang saan kaya hantong ang lahat ng ito? Dahil sa bawat araw na lumilipas, mas lalo naming hinahanap ang isa't isa. Mabilis lumipas ang mga buwan, Miss Love. At para di kayo mainip, isi-shortcut ko na rin po ang kwento ko para sa inyo. Dumating yung araw ng birthday ko noon. Umaga pa lang, nagsasuggest na sa akin si June. Doon ka na lang kaya sa bahay mag-birthday. Tagay na lang tayo doon. Total wala ka namang kasama sa bahay ninyo eh. Sabi ni June. Napatingin ako sa kanya. Sigurado ka? Tanong ko. Oo naman. Si Ina pang magluluto. Alam mo naman yun. Panalo pagdating sa kusina. Ngumiti siya. Proud na proud sa asawa. Birthday mo to pare. Hindi pwedeng walang inuman ha. At dahil doon, pumayag ako. Pagkatapos ng biyahe namin kinagabihan, pumunta na kami sa kanila. Pagdating namin sa bahay nila, amoy agad ang masarap na ulam. Sinabi na pala agad ni June na pupunta ako umaga pa lang. Kaya naman nakapagluto ng masasarap na pulutan, si Ina. Bumungad siya agad sa akin. Happy birthday, sabi niya sabay ngiti. Simple lang ang suot niya noon. Naka-apron pa nga eh. Pero kahit ganon, ibang-iba pa rin ang dating niya pagdating sa akin. Salamat. Sabi ko na medyo nahihiya pa. Pasok ka na. Sabi niya. Sa loob, si June ay agad kumuha ng alak. Oh, simulan na yan. Sayang ang oras eh. Hay nako, kumain na muna kayo. Uwi ka ni Ina. Wala namang naging pagtutol si June. Habang kumakain kami, napapansin ko si Ina. Grabe, Ma'am Ina. Sabi ko habang kumakain. Napakasarap talaga tong mga niluto mo. Wala akong masabi. Numiti siya. Naku, simple nga lang yan eh at konti lang yan. Mga simpleng potahe pa. Naku simple lang to pero panalong panalo na. Sagot ko. Tawa naman si June. Aba, nagustuhan mo ah. Oo, parang lutong restaurant eh. Sus, nasobrahan naman na yata sa bola yan. Hindi naman, nagsasabi lang talaga ako ng totoo. Tapos sabay-sabay kaming nagtawanan. Normal lang sana. Pero habang tumatagal,
Napapansin ko na hindi ko na lang siya basta pinupuri. Parang may iba na. Hanggang sa magsimula na nga ang inuman. 1, 2, hanggang sa nagkaroon na ng tama. "Birthday mo, Noel. Kaya magpakalasing tayo ngayon." Sigaw ni June. Si Ina nakaupo lang sa gilid. Pinapanood lang kami. Minsan tatawa siya sa mga biro. Minsan sasabihin niya, "Hoy June, mapasobra ka naman." Pero hindi siya nito pinapansin. Hanggang sa unti-unti nga bumigay si June. "Antok na ako ah." Bulong niya bago sumandala sa sofa. At doon, nakatulog siya. Kami na lang ni Ina ang gising. Naririnig ko na lang ang mahina niyang paghilik. Umupo siya sa harap ko. "Ang lakas mong uminom ah. Hindi ka man lang yata tinamaan." Sabi ni Ina. Ngumiti ako. "Birthday eh." Biglang tumahimik ang paligid. Para bang nag-iba bigla ang ihip ng hangin. Mas mabigat. "Masaya ka ba ngayong birthday mo?" Tanong niya bigla. Napatingin naman ako. "Oo naman. Masayang masaya. May maganda kasi akong nakita." Sagot ko. Napatingin siya bigla at tumangulang na parang di pinansin ang sinabi ko. Mabuti naman kung ganon. Sandali siyang tumingin sa akin tapos umiwas. Parang may gustong sabihin pero pinigilan na lang ang sarili. Ako naman ang nagsalita. "Alam mo, hindi ko alam kung bakit lagi kitang naiisip, Ina." Sabi ko. Natigilan naman siya. "Bakit mo naman sinasabi ang mga yan?" Mahinang tanong niya. Nagibit balikat ako. Hindi ko rin alam eh. Tahimik siya. Pero hindi naman siya galit. Para siyang naguguluhan. Lumipas ang ilang minuto, si June ay tulog na. Malakas na rin ang paghihilik nito. Ako naman ay medyo nakakaramdam na rin ng pagkahilo. Tumayo na si Ina para magligpit. "Ayusin ko na muna to," sabi niya. Tumayo rin ako. "Tutulungan na kita." Nagkatabi kami sa kusina. Masyadong malapit. Minsan nagdidikit ang mga kamay namin, sapat para makaramdam kami ng kakaibang tensyon. Walang nagsasalita, pero ramdam ko yung init ng paligid. "Wala ka bang regalo sa akin man lang?" Tanong ko. Ano bang regalong gusto mo?" Hindi na ako nagpaligoy-ligoy pa noon, Miss Love. "Ikaw, baka pwede." "Pwede ba?" Napatingin siya. "Noel." Pero kasi, huminto ako. Tumingin siya ulit sa akin. "Pero ano, Ina?" Hindi siya agad nakasagot. "Kahit lasing ako, Ina, alam ko ang nangyayari. Alam ko ang gagawin ko." Lumapit siya para itabi ang baso. Bigla kaming nagkatitigan. Matagal. At doon ko hinawakan ang pisngi niya. Nung hagkan ko ang labi niya, hindi naman siya tumutol. Kakaibang klaseng init ang naramdaman ko ng mga oras na yon. Hindi ko ma-explain ang nararamdaman ko. At on, Miss Love, may nangyari po sa amin. Habang tulog lamang sa sofa si June, ay may nangyari sa amin ang asawa niya. Alam kong kasalanan, pero hindi ko talaga napigilan ang sarili ko ng mga oras na yon. Halos ilang oras kaming nagkasama ni Ina. Hindi alintana ang tulog na asawa. Maya-maya, aalis na ako. "Dapat lang, umuwi ka na," sabi niya ulit ng mahina. Tumango ako pero hindi agad ako umalis. Ilang segundo pang lumipas. Hawak ko lang ang kamay niya. Hanggang sa marinig namin pareho ang paggalaw ni June sa may sofa. Parang doon na lang kami natauhan. Agad akong umatras. Si Ina naman ay napayuko. "Hatid na kita sa labas," sabi niya. Tahimik akong sumunod. Sa may pinto, huminto siya. "Salamat sa pagpunta." Tumango ako. "Salamat sa lahat, Ina. Pati sa magandang regalo. Hindi ko yun makakalimutan." Sandaling katahimikan ulit ang namayani.
Hanggang sa siya na ang pumutol. Sige na, umuwi ka na. Tumango ako ulit at umalis na. Habang naglalakad ako pa uwi, parang umiikot ang mundo ko. Hindi dahil sa alak, Miss Love, kundi dahil sa namagitan sa amin o sa hindi dapat nangyari. At ang pinakamasakit, paggising ni June kinabukasan, wala siyang idea kung anong klase ng gabi ang pinasok namin ng asawa niya. Mula nung gabing iyon, hindi na bumalik sa dati ang lahat, Miss Love. Akala ko matatapos din yun sa simpleng pagkakamali lang dahil sa kalasingan. Pero hindi pala ganoon. Dahil sa bawat araw na lumipas, lalo kaming naging malapit sa isa't isa. Mas madalas na chat. Minsan magka-video call pa nga kami. At mas delikado na ang pakiramdam ko. Isang gabi, habang nakaupo ako sa terminal, tumunog ang cellphone ko. Ingat ka pa uwi. Galing kay Ina. Napatingin ako sa screen at napabuntong hininga. Simple lang naman yung sinabi niya pero mabilis ang tibok ng dibdib ko. Nag-reply ako. Bakit di ka pa natutulog? Gabi na. Agad siyang sumagot. Hindi ako makatulog eh. Bakit naman? Naiisip kita eh. Napangiti ako kahit mag-isa na lang ako. Lumipas pa ang mga linggo, mas naging normal ang pag-uusap namin na parang wala ng hangganan. Minsan may halong biruan, minsan seryoso. Hanggang sa isang araw nagkausap kami ni June ng masinsinan. At may nasabi ako sa kanya. Habang nag-aayos kami ng biyahe noon, sinabi ko na, pare, may girlfriend na ako eh. Natigilan pa nun si June pero kitang kita ko ang tuwa sa kanyang mukha. Aba, buti naman kung ganun. Kailan pa? Tanong niya habang inaayos ang upuan ng bus. Dito lang pare. Kumusta naman? Okay naman. Sagot ko. Tapos napangiti ako. Hindi ko alam kung bakit ko sinabi yun. Hindi naman totally kasinungalingan pero hindi rin buong katotohanan dahil hindi ko kayang sabihin na asawa niya ang tinutukoy ko. Kaso may problema nga lang. Dagdag ko. Tumingin naman to sa akin. Anong problema? Napahinto ako sandali. May sabit eh. Napatahimik siya. Nako. Sabi niya sabay tango. Ikaw naman pareho. Magga-girlfriend ka na lang din naman, may sabit pa. Baka naman magka-problema ka niyan, mahirap na. Tumango ako. Pero mahal ko pre. Sabi ko at napangiti siya. Ikaw, kung hindi naman na sila okay ng asawa niya, edi ipaglaban mo. Pero kung buo naman at may anak na, huwag mong masakin pre. Mahirap na, kawawang mga bata. Parang simpleng payo lang ng kaibigan. Pero sa loob ko may kumirot. Dahil siya ang tinutukoy ko. Ang asawa niya, si Ina. Pero siya, walang kaalam-alam. Pero payong kapatid lang, huwag kang magagalit sa akin ha. Iniisip lang naman kita. Nandiyan lang ang karma. Mabilis lang, lalo na kung ikaw ang sumisira ng relasyon. Mabuti na ngayon palang iwasan mo na, kesa pag tumagal magkabistuhan pa. Pero may tanong ako. May nangyari na ba sa inyo? Oo pre. O kita mo na. Mamaya mabuntis mo pa di kawawa ka. Mademanda ka pa. Habang nasa biyahe kami, paulit-ulit sa isip ko yung mga sinabi niya. Isang gabi, nasa bahay nila kami noon. Si June ay nasa labas at may inaasikaso saglit. Kami lang ang magkasama. Alam mo ba? Sabi niya habang nakaupo kami sa mesa. Ang dami kong naiisip lately. Hindi ako sumagot dahil alam ko ang pakiramdam na iyon. Dahil ganun din ako. Mabilis lumipas ang mga araw. Mas naging mahirap ang lahat. Kapag magkasama kami ni June, normal pa rin ang lahat. Tawa ng tawa, kwento siya ng kwento, tungkol sa asawa niya, sa pamilya niya. At ako madalas nakikinig lang.
habang unti-unting bumibigat ang konsensya ko. Isang gabi noon nang muli kaming mag-inuman ni June, nagkakwentuhan lang kami ulit. June, bigla akong sabi, kung halimbawa ba, sabi ko, yung mahal mo naguguluhan na siya. Natigilan bigla si June. Ano bang ibig mong sabihin, pre? Nag-isip ako ng saglit. Halimbawa lang naman ha. Dagdag ko, may isang taong nagpapasaya sa kanya pero mali. At naguguluhan siya kung sinong pipiliin niya. Kung mahal mo talaga siya, hayaan mong pumili siya. Sabi lang ni June. Kinabukasan nag-chat si Ina. Ang gulo ng isip ko. Napatingin ako sa screen. Bakit naman? Hindi ko alam kung tama pa ba to. Hindi ako agad nakasagot. Naging mas madalas na ang ganong usapan namin. Parang pareho kaming nasa gitna ng bagay na hindi na namin kayang putulin. Pero hindi rin namin kayang ipagpatuloy dahil hindi tama. Hanggang sa isang gabi, habang mag-isa ako, napatingin ako sa cellphone ko. May chat siya. Ingat ka lagi ha. Simple lang ulit. Pero doon ko napagtanto ang totoo. Hindi na lamang to simpleng pagkakamali. Hindi na lang simpleng usapan. Ito ay naging parte na ng buhay ko. At kahit gaano ko gustong itama to, hindi to magiging tama kahit kailan. Habang magkasama kami ni June sa terminal kinabukasan, tinapik niya ako sa balikat. Oh, anong balita sa love life mo? Napangiti ako. Ayos naman. Maganda yun kung ganun. Tumango ako. At sa sandaling yon, habang nakatingin ako sa kanya, habang nakangiti siya at walang kaalam-alam, napagtanto ko ang pinakamasakit na katotohanan. Ang taong nagbibigay sa akin ng payo tungkol sa pagmamahal ay siya ring taong pinakamalulugmok kapag nalaman niya ang totoo. At ako, hindi ko pa alam kung kailan ko kayang aminin ang lahat. Kaya ako narito ngayon, Miss Love, para makahingi na rin ng payo sa inyong programa. Baka sakaling magising pa ako sa katotohanan at malinawan ang isip. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Nagmamahal, Noel. Isang magandang umaga sa inyo at sa lahat po ng tagapakinig na tumatangkilik sa channel na ito. Hello po, itago nyo na lang po ako sa pangalang Tina. Hindi ko po tunay na pangalan. May malaking sikreto akong itinatago. Isa pala akong single parent na may 2 anak. Sa kadahilan ng sumakabilang bahay na ang aking asawa at mahirap nang ipilit ang mga bagay-bagay na may lamat na. Nagtatrabaho pala ako sa isang malaking kumpanya dito sa BGC, Makati. Isa po akong call center agent. Sa una ay trabaho lang talaga ang gusto ko sa lugar na iyon. At syempre magkaroon po ng malaking kita na tamang-tama sa panggastos sa aking mga anak. Marami akong nakilala at naging kaibigan sa ilang buwan kong pagtatrabaho roon. Bahay at trabaho lang ang naging daily routine ko. Ngunit isang gabi, nangyari ang hindi ko inaasahan. Nagkayayaan kami ng mga ka-workmates ko. 3:00 ng madaling araw na mag-inuman dahil birthday ni Sir Carlos. Hindi niya tunay na pangalan. Siya ang team leader namin. Gwapo, makisig at papasangang artista. Mahihiya ka nga na tumabi rito dahil sa kutis niyang napakaputi at ang linis pa ng suot araw-araw. May asawa at anak na rin to, kagaya ko. Nang lumabas na ng opisina ang mga kasamahan ko at magkanya-kanya na ng sakay sa mga sasakyan ang mga katrabaho ko, ako at si Sir Carlos na lang ang tanging naiwan sa ibaba ng building. Wala kasi akong sariling sasakyan at nagko-commute lamang ako mula Parañaque hanggang Makati araw-araw.
Nang papasok na sa kotse si Sir Carlos, nakita niyang naglakad ako. Kaya inalok ako nitong sumakay na lang sa kotse niya. At doon rin naman ang punta niya dahil siya ang nag-set up ng inuman na iyon. Noong una po ay nahihiya pa ako sa kanya dahil TL ko nga siya at ako ay empleyado na mababa lamang. Nakakailang tanggi ako ngunit mapilit ito hanggang sa napapayag niya na rin ako. Bubuksan ko na sana ang likuran ng kotse niya para sa passenger seat na lamang ako. Ngunit tinawag niya ako at inaya na sa harapan na lang daw ako umupo katabi niya. Medyo halata ang nerbiyos ko ng mga oras na iyon habang binubuksan ang pintuan ng kotse sa harapan. At nang makaupo na ako, napansin ko rin na iba kong makatingin si Sir Carlos. Madalas rin kasi akong ipagtulakan o biruin ang aking mga katrabaho kay Sir. Bagay na lalong nagkaroon ng hiya sa pagitan naming dalawa. Naiilang ako kasi ang sabi nila may gusto raw sa akin si Sir Carlos. At nang sumakay ako sa harapan ng kotse niya, napagtanto ko na hindi nga sila nagbibiro. Iba talaga ang tingin niya sa akin kumpara sa mga ka-work ko na parang normal lang. Ayokong mag-assume pero ewan ko ba? Iba kasi talaga. Halata mong may mali siya. Kaya nagbiro pa nga ako rito kasi napapansin ko na madalas sa akin siya nakatingin at hindi sa daan. Sir Carlos, sa daan po ang tingin. Pabirong wika ko dito. Tumawa lang siya at nagulat ako sa sinagot niya. Napakaganda naman kasi talaga ng view. Ani pa niya. Halos mag-blush ako ng oras na yun. Lalo akong kinabahan at parang gusto ko na lamang bumaba ng sasakyan. Pero ayoko namang mapahiya si Sir Carlos sa mga kasama ko at treat niya nga. Isa pa ay hahanapin ako ni Clarita, panigurado yun. Ilang oras lang na tumigil ang sasakyan ni Sir Carlos. Nakarating na nga kami sa lugar. Isang sikat na bar sa Makati. Hindi na ako naghintay rito at nauna na akong magtungo sa loob nang makababa ako ng sasakyan niya. Ayokong makita ng mga ka-work ko na magkasama kaming dalawa ni Sir Carlos dahil baka kung ano pa ang isipin nila sa akin at makarating pa sa misis nito. Nakapunta na ako sa table nang bigla akong biruin ni Clarita. Hindi niya tunay na pangalan. Siya ang pinaka-close ko sa lahat. Siya ang nagsasabi at naghahatid sa akin palagi ng balita tungkol sa mga ganap sa loob ng kumpanya. Sa kagaya kong workaholic na single mom, wala na akong time makipagkwentuhan pa sa iba. At sa kanya ko rin nalaman na may asawa at anak si Sir Carlos. Kasi kung pagmamasdan sa itsura niya at edad, mukha siyang binata pa. Nasa 32 anyos pa lang kasi siya na halos kaparehas ng edad ko. Habang ang misis naman nito ay nasa 40 anyos na, ayon kay Clarita. Hindi ko naman nakita ang asawa ni Sir Carlos at bago lang rin ako sa kumpanya kumpara kina Clarita na ilang taon na ring naglalagi sa kumpanya. Matagal na kasing nag-work si Clarita habang ako naman ay baguhan pa lamang. At heto na nga po. Dumating na ang exciting part sa gabing yun at nagkayayaan ng mag-inuman at hindi nagtagal ang iba sa amin ay tinamaan na agad ng alak. Maski ako ay nagsimula na ring manlabo ang paningin pero malinaw pa rin naman sa akin ang mga nangyayari sa paligid ko. Hindi pa ako ganon kalasing ng sobra at kilala ko pa naman silang lahat. Hanggang sa nagulat na lang ako nang tumabi siya sa akin at hinawakan ni Sir Carlos ang kamay ko. Bigla niya na lang akong hinila sa pinakamadilim na bahagi ng bar. Gulat na gulat po ako noon nang isandal niya ako sa dingding at walang pakundangang binigyan ng halik. Opo, hinalikan niya ako at ilang beses ko siyang itinulak ngunit aaminin ko. Nadala ko sa sitwasyon. Lalo na sa kagaya kong single na 3 taon na rin ang nakakalipas at wala pa akong nagiging karelasyon ulit.
Nakakahiya man, pero naging uhaw ako sa haplos at halik nito. Sa 3 taon kasi ay nag-focus ako sa 2 anak ko at sa mga pangangailangan namin. Sa totoo lang, hinahanap ko rin naman talaga ang mga kalinga at pagmamahal ng isang lalaki. At dahil sa nangyaring yun, hindi ko po alam kung ano bang mukha ang ihaharap ko sa trabaho kinabukasan. Nagtatakbo ako at nagmamadaling lumabas ng bar at tumawag agad ng taxi. Tila nawala ang lasing ko ng masandaling iyon. Natakot ako na baka masundan ako nito. Narinig ko pa po ang pagtawag noon ni Sir Carlos sa pangalan ko, ngunit hindi ko na siya pinansin pa dahil alam kong mali ang ginawa kong tugunin ang nais niya. At dahil sa nangyari, hindi ako muna pumasok ng 2 araw at nagdahilan na lamang ako kay Clarita na may sakit ako, pati sa HR, para hindi na sila mag-usisa pa sa akin. But good things happened when you least expected. Nang 2 araw ng pag-absent ko, nagulat na lamang po ako ng hapong iyon na may isang kotseng biglang pumarada sa harapan ng bahay ko. At hindi ko inakala na bibisitahin ako ni Sir Carlos sa bahay at may dalang mga prutas at iba't ibang pagkain, lalo na ang isang bungkos ng mga bulaklak. Nanlaki yung mga mata ko at hindi ko alam ang gagawin ko. Gustuhin ko man siyang patuloyin sa loob ng bahay ko, ngunit naroon ang 2 anak ko. Ayoko po na pag-isipan nila ako ng hindi maganda. Lalo na't alam ko naman na mahal pa rin nila ang ama nila kahit ganon ang ginawa nito sa kanila. Sa mga oras na iyon, ang tanging nagawa ko lamang ay hilahin si Sir Carlos pabalik ng sasakyan niya at sumama sa kanya. Hindi ko alam kung bakit ako sumama sa kanya at nasumpungan ko na lang ang sarili ko na nakahiga ako sa malambot na kama sa isang pribadong hotel sa Maynila. Nakatulala sa kisame at nag-iisip dahil sa mga oras na iyon ay halos hingal at pagod pa si Sir sa namagitan sa amin. Tama, naisuko ko ang aking sarili kay Sir Carlos. Hindi ko alam kung bakit ko nagawa ang lahat ng ito. Alam ko naman pong mali at kasalanan sa batas ng kapwa-tao ang ginawa namin. At higit sa lahat, tinapakan ko ang kapwa ko babae. Lubos akong nagsisisi sa ginawa ko, kaso'y nangyari na lahat at wala na akong magagawa. Ang tangi ko lang magagawa ay lubusang iwasan ito para hindi na ako magkamali pa. Buong akala ko doon na matatapos ang lahat-lahat sa amin ni Sir Carlos. Nang isang gabi, kakain ko pa lang sa trabaho nang may sumulpot sa harapan ko. Laking gulat ko pa na si Sir Carlos ito at sinabi niya na kung pwede raw mag-usap kami. At alam ko naman ang itatanong niya. Ilang araw ko siyang iniwasan. Natatakot po kasi ako na baka malaman ng asawa ni Sir Carlos ang namagitan sa amin at maskandalo pa ako sa kumpanya. Ayoko pong mangyari yun dahil kawawa ang mga anak ko. Kaso, talagang darating pala ang araw na susubukin talaga tayo ng ating kahinaan. At muli akong nawala sa katinuan nang bigyan ako ng malambing na halik ni Sir Carlos sa comfort room ng kumpanya kung saan niya ako dinala at muling naulit ang aming bawal na sandali. Sobrang bilis ang mga pangyayari sa takot namin na may makakakita o makakita sa amin doon. Sa bawat araw na pagtatrabaho ko sa kumpanya, aaminin kong nahuhulog na rin ako kay Sir Carlos at hinayaan ko na ang sarili ko na mahalin siya kahit alam kong sa simula pa lang ay bawal. May mga araw na nagkikita kaming patago kahit walang pasok sa kumpanya at day off ko o di kaya naman ay day off niya. At sa bawat pagtatagpong yun, paulit-ulit na may nangyayari sa amin na labis kong ikinasasaya. Haaminin ko, kay Sir Carlos lang ako na humaling at nabaliw ng ganun.
Iba kasi siya. Hindi niya ako hinahayaang uuwi ng bahay na malungkot. Ang hindi ko lang inasahan, ang pagbibigay niya ng mga mamahaling regalo sa akin, katulad na lang ng iba't ibang klase ng mga alahas, maging kondo na kung saan naging bed nest na namin sa mga araw na kailangan niya ako at kailangan ko siya. At ang pinakamalala pa roon ay nang bilhan niya ako ng kotse. Doon umugong ang bali-balita na may relasyon nga kami ng TL ko. Pilit kong tinanggi pero hindi ko alam kung hanggang saan at hanggang kailan namin maitatago ang lahat-lahat. At alam naman po natin na walang sikretong hindi nabubunyag. Mas lumala pa ang relasyon namin ni Sir Carlos. Hanggang sa inalok na niya ako na magsama na kaming dalawa sa iisang bubong at iiwan na raw niya ang kanyang asawa. Sinabi niya rin po sa akin na tanggap niya ang mga anak ko. Sa sinabi niya, dumistansya ako dahil iyon ang tama. Ayokong may masirang pamilya at mawalan na naman ng tatay na ako ang may dahilan. Kaso, dumarating talaga ang araw na nagiging marupok na tayo, lalo na sa taong mahal na rin natin, mga taong nagpapasaya sa atin, higit sa lahat, ang kumukumpleto ng bawat araw natin. Hindi ko na po alam ang gagawin ko. Gulong-gulo na po ako sa kumunoy na kinakasadlakan ko ngayon at hindi ko na rin alam kung paano pa ako makakabangon. Sana'y matulungan niyo po ako. Lubos na gumagalang, Tina. Nasa abroad naman ang mister mo, di ba? At nasa abroad din naman ang misis ko. Parehas lang tayong kailangan ng isa't isa. Basta mag-iingat tayo, Greg. Walang dapat makaalam ng relasyon natin. Teacher ako at alam mo kung anong mangyayari sa akin kapag may nakaalam ng lihim natin. Kasalanang mortal. Ika nga ng matatanda noon. Bago ikasal ang mag-asawa, ang sermon pa nga ng pari ay ang salitang huwag makikiapit. Huwag mong pagnasaan ang hindi mo asawa. Pero paano nga ba kung ang tukso ay mahirap iwasan? At nangyari na nga ang hindi inaasahan. Ako nga pala si Greg. Hindi ko ho tunay na pangalan. 31 years old na. Hiwalay na ako sa asawa ko sa kasalukuyan, pero may kinakasama na ako ngayon. Siya ang babaeng biglang tumating sa buhay ko sa isang hindi inaasahang pagkakataon. Ang ina pala ng anak ko na si Faye ay 30 years old na at OFW. Nagsimula ang dilubyo sa buhay namin ni Faye nang magdesisyon siyang mag-abroad. Para sa akin, kasalanan niya kung bakit nasira ang pamilya namin, kaya't hindi niya ako masisisi kung bakit nagawa ko yun sa kanya. Dahil lumalaki na ang anak namin, siya mismo ang nagpasya na mag-abroad dahil para sa kanya, kulang ang kinikita ko sa pinagtatrabahuhan ko. Ang katwiran niya, masyado raw kaming maraming gastusin. Idagdag pa ang bahay na hanggang ngayon ay hindi matapos-tapos. Kung gusto ko raw ako na lang ang mag-abroad, pero ayoko. Okay na ako sa trabaho ko. Hindi ako pumayag nung una na umalis pa siya, pero mapilit si Faye at gusto niyang siya ang nasusunod, kaya kahit ayaw ko, ay ginawa niya pa rin ang gusto niya. Tumigil ako sa trabaho dahil walang magbabantay sa anak namin na noon ay 4 years old pa lang at magsisimula ng mag-aral ng daycare. Si Faye ang siyang sumuporta sa pamilya namin. Marami akong what if sa kanyang pag-alis. Bata pa kami at hindi ako sigurado kung kakayanin namin ang magkalayo. Siyempre, lalaki ako at may pangangailangan. Hindi ako sigurado kung kaya ko bang tiisin ang paglayo namin ni Faye. Siguro nga ang tukso ay lagi lang andyan at hindi kayang iwasan. At inaamin ko naman ang naging kasalanan ko. Isa ako sa mga tinamaan nun. Naging mahina ako.
Nahihirapan ako mag-adjust noong una. Hirap ako sa mga gawain sa bahay dahil hindi ako sanay. Pero natuto rin naman ako hindi nagtagal. Hanggang dumating na ang araw ng pasukan. Nagsimula ang lahat dito sa pasukan ng anak ko sa school. Dito ko na nakilala si Jane. Hindi niya ho tunay na pangalan. Siya ang teacher ng anak ko. Hindi ko inakalang magbabago ang lahat sa buhay ko sa pagkakakilala namin ni Teacher Jane. Halos kaedad ko lang din si Jane at aaminin ko, maganda siyang babae. Matangkad at maganda ang pangangatawan at halatang maalaga sa personal hygiene. Isa pa naman yun sa katangian ng babae na nakakapagpaakit sa akin, ang isang babaeng malinis sa katawan. Attracted ako kay Jane sa madaling sabi, lalo na at napakahinhin niya na kaibang-kaiba sa asawa kong brusko kung kumilos. Malayo din pala si Jane sa asawa niya dahil nasa abroad din ito. Isang seaman ang mister niya. Napakabait niya sa mga bata. Siguro'y isa sa mga katangian ng mga guro ang pagiging mabait at malapit sa estudyante. Hindi rin naman sa pagmamayabang. May angkin din naman akong kakisigan. Hindi rin naman ako papahuli sa mga kalahi ni Adan. Mula nang umalis ang asawa ko, ang lagi niyang bilin sa akin ay wag na wag ko raw papabayaan ang anak namin, pati na ang sarili ko. Lagi kaming nag-uusap ni Faye sa video call halos gabi-gabi. Hindi rin naman maipagkakaila sa sarili ko na namimiss ko rin ang asawa ko. Pero sa araw-araw na nakikita ko si Teacher Jane, ay nagsimula kaming maging malapit sa isa't isa. Ako kasi ang lagi niyang nauutusan sa mga gawain sa classroom dahil sa ako lang din ang nag-iisang lalaki na nagbabantay sa kanilang anak. Hanggang sa dumating na nga ang pagkakataong naging close na ako sa teacher ng anak ko. Dahil na rin iisang way lang ang pauwi sa bahay namin at bahay nila. Actually, nasa isang barangay lang kami. Kaya tuwing uwian, nagkakasabay kaming umuwi. At dahil teacher naman siya ng anak ko, walang mali siya kung halos araw-araw sabay kaming umuwi. Kahit makita pa kami ng mga kapitbahay namin at kamag-anak ng asawa ko, ay wala namang masama. Pinasasakay ko na lamang si Teacher Jane sa luma kong Vios na naipundar ko pa nung binata pa ako. Second hand ko lamang yung nabili. Greg, pwede mo ba akong tulungan bukas? Chat sa akin ni Teacher Jane isang gabi. Sure naman ma'am, tungkol ho ba saan? Kailangan ko lang maglagay ng mga decorations sa classroom bukas ng Sabado. At ililipat rin kasi yung mga cabinet para maayos. Medyo mabibigat kasi eh. Sige ma'am, wala naman akong gagawin sa bahay bukas eh. Kapag weekend kasi, ay kinukuha ng biyanan ko ang anak kong si Stephanie. Hinahayaan ko na lamang na dalhin nila ang anak ko sa bahay nila. Kukunin ko siya tuwing Sunday ng hapon dahil sa Lunes ay klase na. Sa totoo lang, ayoko sa mga biyanan ko. Masyadong maliit ang tingin nila sa akin dati pa man. Mas lalo na ngayong nasa abroad ang anak nila at ako ang naiwang nagbabantay kay Stephanie. Ayoko rin namang iasa sa kanilang pagbabantay sa anak ko, kaya pinili kong tumigil na lang sa trabaho ko. Hanggang sa tinagal-tagal, ay mas lalo pa kaming naging malapit ni Teacher Jane. Lagi kaming magka-chat at kung ano-ano na lang ang napag-uusapan namin. Ewan ko ba naman, sa ilang buwang lagi kaming magkasabay umuwi, ay parang nahuhulog na ang loob ko sa kanya. Lagi siyang nakikisabay sa kotse, at talaga namang napakabango niya. Isang araw nga, walang pasok noon at holiday. Nakiusap si Teacher Jane sa amin sa GC na baka raw may mag-volunteer na maglinis ng classroom dahil may darating na mga bisita mula sa Municipal Health sa Lunes. Uso na kasi muli ang dengue noon sa bayan namin, kaya dapat malinis ng mga magulang ang kapaligiran ng school. Isa nga ako sa napakiusapan na maglinis ng room ng kinder. Buong akala ko naman, ako at ilang nanay ang pupunta. Pero nagulat ako pagdating ko
Kami lang ni Teacher Jane ang andon at walang ibang nanay na dumating. Marami silang alibay na hindi makakatulong sa paglilinis. Nakaramdam ako ng kakaiba nang makita ang suot ni Teacher Jane. Nakamaong short lang ito ng maiksi at sando. Kahit pawisan ay mukhang ang bango-bango pa rin niya. Hindi ko na alam ang ginagawa ko, pero sobra akong humanga sa kanya. Ang hirap din talaga ng malayo ang asawa. May kakaibang init akong nararamdaman sa iba. Pinagtataka ko pa, parang sinasadya ni Jane na lumapit sa akin at dikitan ako palagi. Ramdam kong may kakaiba sa amin ni Jane at ramdam ko ang mga titig niya sa akin. Kaya nung umuwi na kami, ay dito ko na sinubukang yayain siya na lumabas. Sabado naman ngayon at wala si Stephanie. Nag-date kami ni Jane ang araw na iyon at hindi ko inasahang dito ay mas lalo pa kaming mapapalapit sa isa't isa. Dalaga na pala ang anak niya, kaya okay lang tong naiiwan sa bahay. Hanggang sa kinagabihan ay dito na kami nagsimulang maglandian ni Jane sa chat. Ang ganda-ganda mo talaga, ma'am, at ang bango-bango pa. Gwapo ka rin naman, Greg eh. Humanga nga ako sa'yo kanina eh, sagot nito. Siya nga pala, ano bang ginagawa mo? Nakahiga na sa kwarto, ikaw? Pwede ba tayong mag-video call? Hindi ko inasahang pumayag si Jane sa request ko. At dito na nga nagsimula ang mga kalokohan namin through chat at video call. Hanggang sa napagkasundoan naming magkita kinabukasan sa isang hotel. Dito na ako tuluyang nagkasala sa asawa ko. Nangyari na nga ang bawal. Pareho kaming nakalimot. Dahil na rin siguro pareho kaming uhaw dahil ang mga asawa namin ay parehong OFW. Parehong nasa malayo. Mabilis ang mga pangyayari at halos sabik ang bawat kilos namin. Tatapos kami at lumabas ng hotel na para bang walang nangyari. Sa school ay kaswal lang ang mga usapan namin na para bang walang nangyari. Pero sa chat ay naroon na ang lambingan naming dalawa. Pag Sunday at nasa bahay ng biyenan ko ang anak ko ay tumatakas kami. May tagong hotel sa dulong bayan namin at doon ay nakakatatlong oras kami at weekly ganon ang aming senaryo. Jane, mag-pills ka ha. Isipin na lang natin na pareho tayong nag-e-enjoy. Lalaki ako at babae ka. May hinahanap ang aking katawan at ganun ka rin. Matured na tayo, Jane. At alam mo naman ang ibig kong sabihin, hindi ba? Oo naman, Greg. Naiintindihan kita at hindi ako mahirap kausapin pagdating sa ganyan. Alam ko ang pinasok ko at basta enjoy lang tayo. Salamat. Dahil ginagalang mo ko, kahit pareho tayong may sabit na. Ewan ko ba, ang lakas kasi ng dating mo eh. Tsaka hinahanap na talaga kita, Jane. Pasensya ka na rin ha, basta mag-iingat tayo. Lalo naman akong humanga sa kanya. Kahit sa school ay may meaning ang kanyang mga titig sa akin. Naramdaman ko na wala na akong gana sa asawa ko. Pag tumatawag ito at nagvi-video call, ay wala na ang aking saya. At alam kong nararamdaman yun ni Faye. May problema ba, Greg? O wala naman. Bakit? Ano bang problema? Ikaw, may problema ka ba? Pagod lang ako. Araw-araw ba naman ako nagbabantay sa school at nag-aasikaso sa bahay? Sinabi ko naman kasi sa'yo eh. Si nanay na lang ang maghahatid kay staff sa school para makapagtrabaho ka pa rin. Ikaw naman tong ayaw mo. Alam nga may pagkatiwala akong anak ko sa nanay mo. Alam mo naman ang nanay mo, di ba? Mainit ang ulo sa akin. Ewan ko ba sa'yo, Greg? Hindi ko talaga maintindihan kung tama ba yung mga katwiran mo. Pinatayan ko siya ng tawag, kahit na nagsasalita pa siya. Basta't bigla na lang na nawalan na ako ng gana sa kanya. Ang lagi ko na lang hinahanap ay si Jane. Dahil sa kapusukan namin ni Jane, kahit Saturday at ibang araw sa loob ng isang linggo, tumatakas kami. Pag nasa bahay ng biyenan ko ang anak ko, tatakas akong pilit at kahit sa kotse ay nakakaraos kami. Buong akala ko, wala nang katapusan ang aming kaligayahan. Sa bawat pagkikita namin ni Jane kay saya ng aking pakiramdam
at gusto kong huwag nang matapos ang sandaling iyon. Hanggang isang araw, nakaiwan ng coin purse at lipstick at cologne sa kotse si Jane. Nakita ito ng biyanan kong nanghiram ng kotse. Mabuti na lang, walang pagkakakilanlan ang coin purse. Sinabi ko na lang na naiwan yan siguro ng pasahero ko. Nagsisinungaling kasi ako sa biyanan ko at sinasabi kong umi-extra ako sa grab car tuwing nasa bahay nila si Stephanie. Natutuwa pa nga to. At least raw may silbi ako. Masakit sa akin ang mga salitang yun. Sa mga mata talaga nila ay wala akong silbi. Mag-iingat na tayo, Greg. Mahirap magkaproblema. Iisang barangay lang tayo. Nakakahiya. Teacher pa naman ako ng mga bata. Wika ni Jane isang araw ng Sabado. Matapos kong ikuwento na nakita ng biyanan ko ang gamit niya sa kotse. Tama ka. Mahirap talaga tong sitwasyon na pinasok natin. Simula noon ay hindi na sumasabay si Jane sa kotse ko at mahirap nang pagdudahan kami. May nagtanong pa nga na nanay sa akin, bakit raw hindi na sumasabay si Ma'am Jane sa akin. Nagpaliwanag na lang ako na nag-iingat kami at baka magawan pa kami ng issue sa closeness namin. Hanggang sa pinagdududahan na rin si Faye ng kanyang asawang si Mark. Pero baliwala lang sa amin ang ganong problema. Tuloy lang ang aming ligaya 3 beses sa loob ng 1 linggo. Hanggang sa biglang umuwi ang asawa ko. Buwan iyon ng Disyembre. Masaya ang anak ko at pamilya niya. Magbabakasyon lamang daw siya at sa January ay babalik ulit. Natigil muna ang pagkikita namin ni Jane at nakaramdam ako ng lungkot. Ang baho-baho ng amoy ng asawa ko para sa akin. Kada yakap at halik niya iniiwasan ko at nilalayuan siya. Ewan ko ba kung bakit ginagawa ko yun? Pero nandidiri talaga ako sa mga halik ni Faye. May nangyari naman sa amin ng asawa ko, pero parang wala lang sa akin. Wala na akong amor kay Faye. Hanggang sa kung ano-ano na ang pinagsasabi niya sa akin at wala rin naman akong pakialam kahit ano pang sabihin niya. Bakit, Greg? May iba na ba? Akala ko ba namimiss mo ko? Akala ko gusto mo akong makita kaya umuwi din ako. Pero bakit ganyan ka? Asawa mo ako, Greg. Pero daig ko pa may sakit kung layuan mo. Nandidiri ka ba sa akin? Aba, mali ko ba? Basta't ganyan ang nararamdaman ko. Wala na akong gana. Pagod lang siguro ako, Faye. Pwede bang wag na natin gawing issue to? Pagod din naman ako, Greg. Sino ba kasi nagsabi sa'yo mag-abroad ka? Para naman sa atin yun eh. Bakit ka ba nagkakaganyan ha? May babae ka ba? Wala akong babae. Sadyang may mga bagay lang na hindi na pwedeng ipagpilitan. Alam kong nasaktan ko si Faye, pero hindi ko naman kasi sinasadyang mawala ang damdamin ko sa kanya. Hindi ko sinasadyang mabaling sa iba ang pagtingin ko, lalo na ang pag-ibig ko. Pero sa oras na malaman kong may iba ka na, hindi ko talaga alam kung anong magagawa ko sa'yo. Banta nito sa akin. Gano'n naman siya palagi eh. Dati pa. Matapang. Isa yun sa ugali niya na hindi ko talaga gusto. Umalis muli ang asawa ko at alam kong duda na ito sa akin. Hindi kasi kami nagkaayos bago siya umalis. Pero wala na kaming pakundangan pa ni Jane. Balik na naman kami sa dati. 3 times a week. Ilang buwan pa at ang asawa naman ni Jane na si Mark ang nagbakasyon. At pareho sila ng reklamo ni Faye. Wala na rin gana si Jane kay Mark na asawa niya. Malala ang nangyari sa kanila. Nanakit kasi ang asawa ni Jane at pinapaamin ito kung nasan daw at taga saan ang kabit niya. Sa totoo lang naaawa ko nun kay Jane. Galit na galit ako nun pero wala naman akong magawa. Hanggang maghamon ang hiwalayan sa asawa si Jane. Pero hindi raw pumayag si Mark. Bumalik din ito sa abroad at pinamanmanan si Jane sa mga magulang nito. Naapektuhan ang aming pagkikita at kami naman ni Faye lagi na rin nag-aaway dahil ang kanyang monthly remittance sa nanay na niya pumapatak. Hindi niya na sa akin dinediretso. Gumulo ang mundo namin at ingat na kaming dalawa ni Jane. Maging ang biyanan ko ay nakakaaway ko na rin dahil para akong namamalimos ng pera sa kanya buwan-buwan.
Hanggang sa naisipan ko na lang na bumalik sa trabaho dahil kailangan ko ng pera para sa luho naming dalawa ni Jane. Nabawasan kasi yung binibigay sa aking pera ni Faye dahil sa duda niya sa akin na ginagamit ko raw sa pambababae ang perang pinapadala niya. Ni hindi man lang daw kasi nabago ang bahay. Kahit isa, wala man lang daw akong pinaayos. Sa inis ko, si Stephanie ay iniwan ko sa mga magulang ko sa probinsya namin. Hindi ko binigay ang anak ko sa mga biyanan kong sobrang sama ng ugali. Ipinatransfer ko siya sa probinsya namin habang ako naman ay nasa pamamahay pa rin namin at bumalik na lang sa trabaho. Palagi na lang kami nag-aaway ni Faye sa chat pati sa video call. Galit na galit siyang dinala ko ang anak namin sa mga magulang ko sa probinsya. Hindi niya raw kasi matawagan at maka-video call to dahil wala naman daw net sa aming probinsya. Matapang na rin naman ako ngayon kasi matagal ko nang tiniis ang sama ng ugali ng inay ni Faye. Kahit pa man nung bagong kasal pa kami ng anak niya ay lagi na tong kontrabida, mas lalo na ngayon. Gumulo nga ang buhay ko at maging si Jane ay nasasakal na dahil hanggang sa school sinusundan siya ng kamag-anak ni Mark. Mabuti na nga lamang at nasa probinsya na ang anak ko, hindi na nila kami mahuhuli. Pero kagaya ni Jane, lahat ng kaanak ng asawa ko ay duda na rin sa akin. Wala na rin akong kalayaan. Pakiramdam ko bawat labas ko ng bahay namin, ang mata nila'y nakatutok sa akin, kahit na wala ng anak ko roon. Ang kahabaan kasi ng street namin ay side lahat ng asawa ko, at ang pamilya ko naman ay nasa ibang probinsya. Hanggang sa lumipas pa ang ilang buwan na ganito kami. Araw ng linggo noon, nagkita kami ni Jane sa lugar na walang nakakakilala sa amin. Ibang-iba ang aura ni Jane na kinagulat ko. Malungkot ang kanyang mga mata, taliwas sa laging aura niya kapag nagkikita kami. Nasa Pilipinas na raw si Mark at magnenegosyo na lang. Halata ko ding bumagsak ang kanyang katawan at sa pagkakataong yun, pareho kaming walang ganang magtalik. Kung ano-ano na ang napag-uusapan namin at ang sabi niya naman, wala raw siyang pinagsisisihan sa lahat ng nangyari sa amin. Ayaw niya raw na maghiwalay kami. Siguro nga, parehong may pagkukulang ang mga asawa namin. Pero alam din naman naming dalawa na parehong mali ang ginagawa namin. Pero dito kami naging masaya at naging malaya. Tama naman ako, di ba? Tama naman ang katwiran ko. Napaisip tuloy ako at na-guilty dahil wala rin naman pagkukulang si Faye sa akin. Pero pagdating kasi sa usaping pera, ay dito rin ako nandiliit. Napakatingin kasi o napakaliit kasi ng tingin nila sa akin. Idagdag pa yung pakialamerang biyanan ko. Greg, laylo muna tayo ha. Ayokong madamay ka eh. Mahal kita at ayokong malaman ni Mark na ikaw ang dahilan ng nangyayari sa amin. Huwag kang mag-alala, Jane. Habang buhay na akong nasa tabi mo. May contact pa rin naman tayo eh. Sabihin mo lang sa akin kapag sinasaktan ka ni Mark dahil nakahanda akong kunin ka. E-text mo na lang ako. Kung hindi mo ako matatawagan sa video call. Paanong mga anak natin? Maiintindihan naman siguro nila tayo, Jane. Hindi na nga kami nagkita ni Jane. Aayusin daw muna niya ang buhay niya. Pero isang araw kasi ay naabutan ko siya sa school. Nagagalit ang asawa niya dahil may nabasa ito sa cellphone niyang naiwanan daw niya sa bahay. Akala ko nga, nabasa na nito ang mga chat namin. Mabuti na lang at text message lang pala ang nabasa nito. Walang pangalan ang number, kaya pinapaamin siya nito dun mismo sa school kung sino ba talaga ang kabit niya. Nagkagulo na nga eh, napapatingin na sa kanilang ibang mga magulang. Kaya di na ako nakatiis. Sinuntok ko si Mark na asawa ni Jane. Kinuha ko siya at isinakay sa kotse ko. Doon nalaman ng lahat ang tungkol sa relasyon namin ni Jane na ako ang kabit niya at siya ang kabit ko. Ang bilis kumalat ng balita na nakarating din naman kaagad kay Faye. Napalayas ako sa mismong pamamahay namin. Wala naman ako magagawa dahil bahay iyon ng asawa ko. Ilang araw ang lumipas. Napagpasya naming mangupahan na lamang ni Jane sa kabilang bayan. Napaalis na rin kasi siya bilang guro. Tahimik lang kami pagkatapos noon.
Hindi ko alam kung anong iniisip niya, kung nagsisisi ba siya sa nangyari sa amin. Sa ngayon magkasama pa rin naman kami ni Jane, pero hirap kami sa buhay dahil maliit lang naman ang kinikita ko at wala rin siyang trabaho sa ngayon. Nakasagap nga ako ng balita nung nakaraan na magpasalamat daw kami dahil hindi kami pinakulong ng mga asawa namin. Hindi rin naman siya makalabas dahil kahit sa kabilang bayan, kalat na kalat ang chismis na teacher siya at parehas kaming may asawa. Nalaman ko rin na kinuha na ng biyanan ko ang aking anak sa probinsya namin. Sinabi ng nanay ko na binigay na daw nila dahil wala naman daw akong binibigay na sustento sa pag-aaral ng anak ko. Tsaka nagagalit sila. Kasalanan ko raw kung bakit nangyayari to sa buhay ko ngayon. Naibenta ko na nga rin ang lumang biyos ko na naipundar ko pa nung binata pa ako para lang may pandagdag sa gastos namin ni Jane. Sa ngayon nalilito ako. Malibang ginawa ko, daging mababaw ba ako? Medyo hindi na kasi katulad ng dati si Jane. Ngayon tahimik lang siya at nakahiga sa sahig ng inuupahan naming bahay. Hindi na rin kami katulad nung dati na pag nagkikita ay sabik na sabik sa isa't isa. Ngayon ay parehas kaming matamlay. Hindi ko alam kung magsisisi ba ako dahil baka nagpadala lang ako sa inis ko sa asawa ko o sadyang tanga lang ako. Tama nga lang yata ang sinabi ng asawa kong si Faye dati na masyadong mabababaw ang mga dahilan ko. Umaasa ako na malinawan sa inyong mga komento. Lubos na gumagalang, Greg.